set up, may mga nagsabi namang dalawa, okay? Na-set up ka ng isang babae, dinala ka sa isang condo unit sa the fort. Kung saan pagpasok mo ay meron na doon mga tao, may mga lalaki nag-antay, tinutukan ka at kung ano-ano pang nangyari. May isang version naman na nagsasabing sumama ka sa isang girl sa kaniyang unit sa the fort at habang kayo nagtatalik di umano ng girl, pumasok ang boyfriend, sumigaw ng rape at sigurado ako marami pang ibang version. Ano ang totoo? Dalawang beses po ako pumunta ron. Pumunta po ako ron ng Friday, January 17 po. Siguro mga 10:30 to 10:45 po ako pumunta ron. Nang gabi? Nang gabi. Nasinundo niya ako sa lobby. Okay. Kasi daw mahigpit daw doon. Mahigpit daw po doon ang guard. Sino ang babae nito? Si Deniece Millet Cornejo. Okay. Sinundo niya ako sa lobby dahil sabi niya mahigpit. So, niyaya niya ako makiat. May dala pa akong white wine. Nasabi na kasi yun lang ang pwede niyang inumin. So, uminom po kami. Magkaibigan ba kayo ni Denise? Opo, akilala ko na po siya 2 years ago. So, ano ang intensyon ng pagdalaw mo noong January 17? Was that upon her invitation? Ito ba? Yes, invitation niya po. Invitation niya. Mm. First time ba ito? O may nangyari na ba ito dati? Bali, first time uli namin magkikita after namin mag-meet 2 years ago. Ah, okay. So, siya po yung naggumawa ng mag-text sa akin kung kailan uli kami magkikita. Kasi sabi ko noon, kung magkikita kami, parang ASAP, parang gano'n. Okay. Right. Sabi, busy siya, gano'n. I'll text you na lang kung kailan pwede. So, this was a friendly meeting? Yes. Hindi mo girlfriend si Denise? No. Okay, no. Alright. So, okay. May dala kang red wine, whatever wine? White wine. White wine, okay. Pagdating po doon. Sinalubong ka sa lobby? Makiat kayo? Makiat po. Okay. Sinamahan niya ako hanggang sa lahat. Kapasok po, ganyan. Upo kami sa, nag-inuma kami. Hanggang sa nag-inuma kami, ayun. Kasi ako dito ba, hindi ako gagawa ng move kung wala siyang motive. Wala siyang nagpakita ng something na motibo na... Okay. May gustong mangyari. Vhong, anong nagana? May nangyari po, pero walang sexual intercourse. Okay. So after that, ano to? Nag-usap? Ano bang inyong pinag-usapan? Paano kayo naghiwalay? Paano natapos ang gabi? Maayos po ang paghiwalay namin. Kasi kung sabi ko, kung ayaw niya, di sana subigaw siya ng rape. Sana meron akong kalmot pag-uwi. May mga galos ako, o meron siyang galos, o meron siyang sakal, or what. Pero wala po. Okay. So, maliwanag po na gusto niya yung nangyari. Okay, alright. So, umalis po ako. Sinabi ko pa sa kanya na, sarado mo yung pinto, ah, kasi baka mamaya may pumasok pa sa'yo dyan. So, lumabas ako, sinara niya, nilak niya, pasok, punta ako sa kotse. Pauwi po ako, nag-text siya. Sabi niya, bad boy ka. So, ang sakit, ano ibig sabihin ng bad boy ka? Dahil ba hindi ko tinuloy na may mangyari? Bad boy ka dahil... Hindi ko po alam. Kaya sagot ko po, I'm sorry, bawi ako. So, ibig sabihin, hindi ko tinatapos yung pagkikita namin doon. Dahil po, pwede pa akong bumalik at magpakita sa kanya. So, tinatawagan ko siya, hindi niya sinasagot. After nung text ko. Tapos po, hanggang sa nakauwi akong bahay, hindi ko na, siya na yung tumatawag, hindi ko na nasagot. So, nag-text siya rin na bukasan. Sabi niya, pwede natin bang pag-usapan yung nangyari. Sabi ko, oo naman, chill. Sabi niya, pwede ka ba tonight? Ano na to? January 18, Saturday. Okay. Gusto niya daw mag-dinner kami sa bahay niya. Magluluto daw siya. Sabi ko, hindi, wag na. Tsaka hindi na ako pwede. Pwede bang set na natin next time? Nagbigay ako ng, nagbigay siya ng Monday, nagbigay siya ibang araw, ang binigay ko Wednesday. Ang weird lang, nung time na yon, is sweet na siya. Natawag niya akong sweetie. Meron ko nang kumain ka na. Parang, from bad boy, biglang, may mga sweet. These are text messages? Yeah. But, nasa iyo ito? Binura nila. Okay. So, nung Wednesday na, inan ako rin siya. Kasi, malinis ang konsensya ko eh. Ako pag-sabi sa kanya, tuloy ba? Sabi niya, tuloy. Sabi ko, sige. Sabi niya nga sa akin na hindi na siya magluluto, magdala ka na ng food ko. So, kaya after nung ginawa kong yun, pumunta ako sa The Fort, kumain kami ng mga friends ko sa isang restaurant, nag-take out ako ng food.
Tapos pinuntahan ko na siya. Mga ganun din, mga 10:45 din. Kasi, ang usapan lagi namin, 10:30, ganun naglalaga. Eto na, nung nag-take out ako ng food, papunta ako sa kanya. Tumawag ako sa kanya. Sabi ko, oh, andito na ako sa lobby. Okay na, diretso ka na. Kita tayo sa elevator. Kita tayo sa baba. Okay, okay. Kalo kasi mahigpit eh. Kaya kasi yun naman nasabi niya. So pagdating ko doon, yung guard, parang dead ma. Ganun. May dalawang yaya pa nakita sa akin. Kumaway pa. Ay, Vhong. Hi. Pagdating ko doon, ang tagal ng elevator bumaba. Parang mas mayroong bumukas na paakyat. So sumabay na ako paakyat. Sabay, nakita kami sa taas. Nagulat siya. Pero, kala ko sa mga natin makita. Ang tagal elevator. Eto na, nung papasok kami, weird yung sinabi niyang line na doon ako medyo kinabahan. Pagbukas ang pinasabi na, ikaw naman, binigla mo ako. Binigla mo ako, hindi pa ako nakapaglinis. Sabi ko talaga sa kanya, alam mo naman na pupunta ako dito. So, paglagay ko ng food, papunta ako doon sa sofa, bigla siya lumabas. Pagharap ko, palabas na siya, may lumabas ng lalaki na katutok sa akin.